Umalis ng buhay at punong-puno ng pangarap para sa pamilya. Pero malamig na bangkay nang nakauwi dito sa bansa. Malamig kasi isang taon tinago sa loob ng freezer ang isang overseas Filipino worker bago siya nahanap ng mga otoridad. Ito ang sinapit ng overseas Filipino worker na si Joanna De Mafelis sa kamay ng kanyang malupit na mga amo noong 2017. And when I say malamig, as in sobrang lamig talaga ng kanyang bangkay dahil mahigit isang taon siyang tinago at siniksik sa loob ng isang maliit na freezer sa isang abandonadong apartment sa Al-Shahab District sa Kuwait. Sa sobrang frozen ng kanyang bangkay, kinailangang hintayin na lumambot ang kanyang katawan bago pa matukoy ang kanyang identity. At nang ma-inspect na ang katawan, nakitaan ng broken ribs, internal bleeding at pasa ng bugbog sa katawan si Joanna. Paano at bakit naman ganito ang sinapit ng isang OFW na gusto lang naman tumulong sa pamilya? Yan ang ikukwento ko, ang tragic ending ng 29-year-old na si Joanna sa kamay ng mga dayuhang employers. Galit pa rin ang nararamdaman ng mag-asawang Crisanto at Eva De Mafelis sa kabila ng balita na hinatulan na ng kamatayan sa isang Kuwaiti court ang mag-asawang Lebanese at Syrian na employers ng kanilang anak na si Joanna. Ayon sa mga report sa Middle East, bitay ang hatol sa mag-asawang Nader Essam Asaf at Mona Hassoun kahit wala sila sa Kuwait at hawak pa ng Lebanese at Syrian authorities. Pebrero nang madiskubre ang katawan ni Joanna sa isang freezer sa abandonadong apartment ng mag-asawa sa Kuwait. Nakatira sa simpleng bahay sa Barangay Ferraris, Sara, Iloilo Province ang pamilya De Mafelis. Si Joanna ay pang-anim sa 9 na anak ng magsasakang sina Nanay Eva at Tatay Crisanto. Meron silang 3 hektaryang palayan sa Iloilo at yun ang source ng kabuhayan ng pamilya. Pero dahil sa laki ng pamilya, hindi sapat ang kinikita ng mag-asawa para pangtustos sa mga gastusin nila. Likas na matulungin, malambing at mabait daw si Joanna ayon sa mga kamag-anak. At para makatulong sa pamilya, noong 2013, namasukan si Joanna bilang kasambahay sa kanyang kamag-anak na nakatira dito sa Parañaque sa Metro Manila. Okay ang sahod, sabi nila, at mabait ang mga kasama ni Joanna. So, all is well para sa pamilya De Mafelis noong mga panahon na ito. Hanggang sa dumating ang isang matinding sakuna na nagpabago ng tadhana ni Joanna. Yan yung Yolanda nun, di ba? 6,300 ang namatay, 28,000 ang sugatan, at milyong mga Pilipino ang naapektuhan. Yan din yung bagyong tumama sa bayan ni Joanna. Yung ilang buwan nilang pinaghirapang mga pananim na lubog sa baha. At maging ang kanilang bahay nawala sa isang iglap. So nung time na yun, nang madaling bumalik sa probinsya si Joanna para makasama ang pamilya. Buti na lang ligtas ang lahat ng kanyang mga kaanak. Pero ang mga kabuhayan, nawala, parang bula. So hindi na naging sapat ang kinikita ni Joanna sa Parañaque para makaahon ang pamilya nila sa matinding dagok na ito. Kaya naman naganap na ng ibang paraan si Joanna. Tumawag siya sa isang malayong kamag-anak at humingi ng tulong para makapag-abroad at makapagtrabaho bilang isang overseas Filipino worker. Nag-apply siya sa isang overseas recruitment and deployment agency. Noong una, ayaw ng mga kaanak ni Joanna na umalis siya ng bansa. Ako po nanay po ako, no? So, syempre, sino ba naman, di ba, magnanais na mawalay sa pamilya, di ba? Pero naisip kasi ni Joanna that time, ano ba naman yung ilang taon ka lang magtitiis, di ba? Kung mas mabilis makakaahon sa kahirapan itong mga mahal mo sa buhay. So, eventually, pumayag ang kanyang pamilya at sinangla nila ang lupa para may pambayad si Joanna sa pagproseso ng mga documents at iba pang mga kailangan niya para makalipad na siya as soon as possible. Gusto sana ni Joanna na maipatayo ulit yung kanilang bahay at isa rin dito ay gusto niyang matulungan
ang kanyang mga kapatid na makapagtapos ng pag-aaral. Dalawa lang kasi sa kanyang mga kapatid ang nakatungtong ng kolehiyo. Siya mismo huminto sa pag-aaral matapos makagraduate ng high school. So, noong May 2014, bitbit ang ilang gamit, ang tiket at ang pangarap para sa pamilya. Nagtungo na sa Kuwait si Joanna at namasukan bilang isang domestic helper na may 2 years contract. Sa unang employer ni Joanna, limitado ang kontak niya sa pamilya. So halos every 3 months lang niyang nakakausap sa telepono ang pamilya. At mga 7 to 10 minutes nga lang daw tinatagal ang bawat tawag niya at pag-uusap nila. Kahit yan pa yung natatapat sa day off niya o yung sa araw ng kanyang pahinga. Kaya naman nag-alala na yung mga kapatid niya sa kalagayan ni Joanna. Pero ang sagot niya, okay lang ako, huwag niyo akong alalahanin. Nairaos naman ni Joanna yung 2 taon sa unang employer niya. Pero after nun, hindi pa rin siya umuwi. Nakahanap ulit ng panibagong amo si Joanna na sina Mona Hassoun, isang Syrian national, at ang kanyang Lebanese husband na si Nader Essam Asaf. Tumira siya sa apartment unit ng mag-asawang employers doon sa Al-Shahab district sa Kuwait. Pero walang makapagsabi kung kailan nagsimulang magtrabaho si Joanna sa mga bagong employers. September 2016, isang Pinay na nakatira din doon sa parehong building na mga employer si Joanna ang nakausap pa si Joanna. Sabi ng Pinay, ito raw ang huling araw na nakausap niya si Joanna. Ayon pa doon sa Pinay, nabanggit ni Joanna sa kanya na sinasaktan siya ng mga amo, delayed pa ang pasahod sa kanya. So inalok siya ng Pinay, Joanna, sasamahan kita sa Philippine Embassy, magsumbong na tayo. Pero umayaw si Joanna dahil sa takot doon sa 2 amo. September din noong taong yon na makausap si Joanna ng isa sa kanyang mga kapatid na si Criselda. Kwento ni Criselda, humingi pa nga daw ng load si Joanna at nangakong pabawi na lang pagbalik niya. At ang sabi niya sa pamilya, babalik ako dyan sa Pilipinas sa taong 2018. So parang usual conversation lang ito sa pagitan ng magkakapatid. Pero lumipas ang ilang buwan nang wala na silang kontak kay Joanna. Ni isang text, ni isang tawag, kahit maikling tawag lang, wala na talaga at wala nang pagpaparamdam sa pamilya si Joanna. Kaya kinabahan na ang mga kaanak. Napansin din nila na burado na ang 2 social media account ni Joanna at pati yung roaming number niya ay hindi na makontak ng kanyang pamilya. Yung para bang naglaho ng parang bula itong si Joanna. Sa takot ay dito na lumapit sa gobyerno ang pamilya de Mafelis. So pumunta sila agad sa Overseas Workers Welfare Administration o yung OWA at sa Philippine Overseas Employment Agency o POEA para i-report na missing si Joanna. Ang sabi ng OWA, sinubukan nilang hanapin yung agency, yung unang agency ni Joanna. Pero nalaman nilang kanselado na pala ang permit at lisensya nito noong June 2016 pa. Lumabas din sa investigasyon na tapos ang contract ni Joanna sa nauna niyang employer kaya mahirap tuloy na ma-allocate kung saan siya lumipat ng trabaho. At dahil walang ibang leads, walang nakakaalam kung nasaan si Joanna at nahinto muna ang investigasyon. Fast forward tayo ngayon sa February 6, 2018. Isang eviction notice ang nag-udyok sa isang landlord na buksan ang isang abandonadong apartment unit sa Al-Shahab district sa Kuwait. Pagpasok niya sa apartment unit, nakita niya na wala na lahat ng mga gamit at tanging isang maliit na freezer na lamang ang nakita nila sa sulok ng apartment unit. Nang buksan ng may-ari yung freezer, nagulat sila sa nakita nila. Hindi pagkain, hindi kahit ano. Isang nakabaluktot na frozen na bangkay na tila pinagkasya lang nila sa isang rectangular freezer box ang tumambad sa landlord. Sa takot ay agad tumawag ng otoridad itong landlord. Dumating dito ang mga authorities, nakita yung bangkay, pero dahil sa sobrang tigas ng bangkay, ay kinailangan muna nilang hintayin na lumambot ito bago nila makuha yung mga fingerprints at ma-identify yung labi. Nang lumabas na ang resulta ng laboratory investigation, na-identify nila ang bangkay. At si Joanna de Mafelis nga
ang babaeng nasa freezer na huli pang nakausap ng pamilya noong 2016 pa. Napag-alaman pa ng mga otoridad na ang mga amo niya na sina Mona Hasun at Nader Esam Asaf ang dating nakatira doon sa abandonadong unit. Sa isinagawang autopsy, lumitaw na 1 taon, 12 months, 1 taon na nakasilid sa freezer si Joanna. Lumabas din na internal bleeding ang isa sa pangunahing dahilan ng kanyang pagkamatay at nakita rin sa autopsy yung mga broken ribs, bruises o yung mga pasa at physical trauma sa kanyang pelvis at maging sa kidney area ng biktima. Ang OWA ang nag-deliver mismo ng bad news na ito sa pamilya ni Joanna at hindi sila makapaniwala sa malagim na sinapit ni Joanna. Noong mga panahon na ito ay isa to sa pinakamalaking balita sa buong bansa at nakiramay ang publiko at nagkaroon ito tinatawag nating public uproar. Reporter na ako noong mga panahon na ito at headline talaga itong malagim na sinapit ni Joanna. At maging mismo ang si dating Pangulong Rodrigo Duterte nagalit sa sinapit ng biktima at agad nagpatupad ng mga repatriation para sa mga OFWs na nais nang umuwi mula sa Kuwait. February 15, 2018. Ito rin ang parehong taon na sinabi ni Joanna na target year niya na makauwi na sana at makapiling muli ang pamilya. 2018. Nakabalik nga si Joanna, pero sa paraang hindi na inaasahan ng lahat. Inuwi ang labi ni Joanna at bumuhos ang luha, hinagpis ng pamilya Demafelis nang makita nilang binababa sa eroplano ang wooden box na laman si Joanna. Ramdam sa bawat yakap nila sa kahon ang sakit at pangungulila nila sa pagkawala ng kaanak. February 17, 2018. Sa burol ni Joanna sa Iloilo, hustisya ang hingi ng pamilya at mga nakiramay na nakasuot ng puting t-shirt na may mga katagang Justice for Joanna Demafelis. Maging ang dating Pangulong Duterte dumalo pa sa burol at nagbigay ng assistance sa mga naulilang kaanak. At noong March 3, 2018, hinatid na sa huling himlayan si Joanna. Tinagsa ito ng mga pamilya, kaibigan, at iba pang mga OFWs din na naghahanap ng sagot sa sinapit ni Joanna. April 2018, nag-anunsyo ang dating Pangulong Duterte ng ban sa deployment ng mga overseas Filipino workers sa Kuwait hanggat hindi na bibigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Joanna. So, ano bang nangyari dito sa investigasyon at sino ang naglagay kay Joanna sa freezer? Sino ang mga suspects? So, sinabi natin kanina, di ba? Ayon sa landlord, ang mga nakatira dun sa apartment kung saan nakatira o saan nakita ang bangkay ni Joanna ay mula sa Syrian national na si Mona Hasun at kanyang Lebanese husband na si Nader Esam Asaf. Kasabay ng pagkakadiscover sa bangkay ni Joanna, nagkasaagad ang Kuwaiti authorities ng malawakang manhunt operation sa mga dating amo ni Joanna. Doon nila nalaman na 2017 pa tumakas papuntang Syria ang mag-asawang suspects na si Mona at Nader. Lumabas din sa investigasyon na dumaan muna sila sa Lebanon bago tuluyang nagtago sa Syria. At sa tulong ng Interpol, naaresto rin ang dalawang suspects noong February 2018 sa Damascus, Syria. Si Nader Asaf, dahil isang Lebanese, dinala agad sa Beirut, Lebanon at doon kinulong. Habang nanatili naman sa kustodiya ng Syrian authorities si Mona Hasun. Sa testimonya mismo ng ina ni Nader, nakita niyang sinasaktan ni Mona si Joanna sa tuwing binibisita niya ang anak na lalaki doon sa bahay nila dati sa Kuwait. May ilang beses din umanong hinahampas sa pader ang ulo ni Joanna sa tuwing nagagalit si Mona. April 2018. Mga 2 months ito matapos ilibing si Joanna. Hinatulan ng Kuwaiti Criminal Court ng guilty sina Mona Hasun at Nader Asaf at sinentensyahan ng death by hanging. At noong September 9, 2019, hinatulan din ng Syrian Criminal Court ng guilty of murder ang Syrian na si Mona.
Sinampahan din sa Lebanese court ng kaso ring murder ang asawang Lebanese na si Nader Asaf. Alam niyo, in a way, naintindihan ko yung hirap ng sakripisyo at pinagdadaanan ng mga OFWs. Kasi nung bata ako, OFW po ang aking ina. Ginawa niya yun para mapagtapos po kaming lahat ng pag-aaral, kaming magkakapatid. So lahat ng mga OFWs tulad ni Joanna, nagsasakripisyo para mabigyan ng mas magandang buhay ang kanilang pamilya. Maraming OFWs ang nakakamit ang tagumpay na ito at nakukuha nila yung hangad na better life for their families. Pero nakakalungkot at nakakagalit na makita na may mga tulad ni Joanna na nauuwi sa trahedya. Kung kayo ay isang OFW na nangangailangan ng tulong o dumadaan sa pang-aabusong mula sa inyong mga employers, maaari kayong lumapit sa OWA at Department of Migrant Workers. Sa tingin ninyo, nakamit na ba ni Joanna ang hustisya? At papaano sana naiwasan ang trahedyang sinapit niya? Papaano pa kaya mapoprotektahan ang mga overseas Filipino workers? I-comment nyo na dito ang inyong mga sagot at mag-like, share at subscribe sa aming YouTube channel. At yan ang kwento ng tragic death ng OFW na si Joanna. Ako po si Liza Aquino at ito ang Philippines' Most Shocking Stories.